Udah bilang ha? Oh, ano sa kuna kita bago custom eh. Kani, angay bagay yun niya ang rilo bago na ko. Waterproof eh. Oh, next madam. Nakunin mo balik ang rilo. Oh, ano ha? Kani rilo, gikan pa ni sa Mindanao. Kani siya, mauni sa pinaka sikat karon 2023. Oh. Kani sa swerte. Ang waterproof ni bisa imo pa isam sa sapa o kakita ka dagat. Kala siya dili ni siya guba. Kani siya igso. Nindo siya original ni rilo igso. Bisa salong pa ka daga sapa igso. Kani igso waterproof ni sa igso. Mo ba? Ano ka nagtanaw na ko? Dili ka mahayig so ako na nabalian mo 100 Tinuod yung kaka nga ko ano waterproof. Tigno na igso, ikan pa na minanaw igso, pagkahapon pa naabot igso. Pilaman ko no sad ni. Kaya na igso, karon pa makukita ni mo igso, ang 100 lang na igso, kaya ikaw man igso. 100 din mo. 100 na igso. Pilam ni baligya gyud ang tani mo ani. Kana sa igso, ako kumpara na 150 igso. Pero ikaw ka bago pa kakita igso, 100 na igso, baka ikaw. Oh, sige. Sige na igso, kay gadali ko igso, bayarin ako igso. Kada ka bali mo sa igso eh. Oh, basing ka na ka igso, napakudagan dari igso, dagang ko baliga igso, pero kana lang palita sa igso kay baka Kani dili na sa nako, dili na sa kong palit ana kay palit di ako bugas. Oh, dagang makakuha sa igso, dili ka Oo, kasi igso. palit ni bugas. Salamat kay ani igso ha. Sige, Igso, sige. naasa pa igso, di ka mahi igso, dili na malugat Ay, igso. ako Waterproof na igso. Oh, salamat ani igso. Hindi na ko kay pati mininduta di ani. Ang ngayon ko ni Riluhada. Purbaan gini na ako. Ako gini yung purbaan waterproof ba yun yung relo? Hindi ko sa noon. Waterproof? May dapat sapa dia? Laidaghan din ang mga siyo. Ako isang talunok, siyo. Bukang ko ginagawa. Ako ginagawa yung video ng ito. Ako ginagawa yung siya. Uy! Asa mo yung mga piyo, DJ? Oy! Waterproof! Punta mo ni! Hala! Gurami lagi na! Binuang sa itong waterproof niya. Ay, nasuot naman na ng gurami! Hala! Karoon lang yun na kung suwa to! Hambog biro kay na siya, ha? Waterproof? Muna yung waterproof naglangoy-langoy naman nun ng gurami? Pagkaway klaro, karotokitaan ko to. Kitaan ko gito? Nuli ko maginininga yung rilo. Sus! Ingon siya kay waterproof gurame! Nawapag yun ang litra! Saan naman tao ni uy? Karoon lang yun to. Pagkabinuang yun waterproof. Mauding waterproof, kaya ang gurame naglangoy-langoy.
madam. Ako ni uli mong rilo. Ingon ka waterproof. Unsa man na naglungay-langoy man ang gulame. Wow! Mo ba, madam? Ano wa pag ilitra? Mo na ganyan, madam. Iyan na swimming pool, madam. Iyan na swimming pool. Swimming pool. Swimming pool na siya, madam. Luwang ni mo ay. Swimming pool. Uli na ako ambe akong kontra. Ambe. Ano man